Magandang hapon. Ako si Bart Genesis B. Boongaling. Currently nasa strand na web or information and technology with multimedia arts and web development sa STA Colleges Santa Rosa. At nandito ako ngayon upang magpakita ng isang tutorial about sa HTML. Dahil sa strand na kinuha ko is meron akong nakukuhang knowledge about sa computer programming. At ang HTML ay isa sa mga pinakamadaling programming languages na nagagamit ng mga programmer, ng mga mga estudyanteng katulad ko na bihasa o hindi bihasa sa strand or sa programming languages na to. So ngayon ay ipapakita ko ang isang tutorial about sa paggawa ng simpleng HTML web page at yung paggamit ng mga other programming languages na may kinalaman din sa HTML katulad ng CSS o cascading style at yung JavaScript. So ngayon ay magtutungo ako sa aking laptop upang ipakita kung paano gumawa ng isang simpleng HTML web page. Ito na ang simple web page na papakita ko sa inyo. Sa pagpa-program, kailangan palagi ka meron mga pinapod. So, unahin natin yung document o yung HTML file. Sa pag-save ng HTML file, kailangan palagi siyang merong .html sa dulo. Dahil kung hindi, magiging normal notepad file siya at hindi siya accessible as an HTML file. So, for example, ito isa sample web page na may HTML sa dulo baba. At kapag na-save na siya, kailangan naman na mag-start ng pagko-coding. So, unahin natin yung doc type, then yung sequence na sila ng HTML code, head code, optional, lalagyan ng title code kung magsimple yung parang main page dun sa tab sa website. So, example web page. And then yung body, kasi and yun yung closing. Then, body. Dito malalagay yung mga kikot mo na words or characters, whatever. Then, closing. Body tag, and then HTML tag. Codes. Pwede na tayo mag-start ng code. So, try natin ilagay yung name ko and yung strand na currently posted sa group. Then, try natin siya. See, kung mapapansin nyo, hindi siya magkahiwalay or nasa same paragraph lang sila. Kailangan siya ma-separate. So, lalagyan natin siya ng PR codes na mag-sisilbing pag-separate. So, after lang ulit, after lagyan ng dalawang PR codes, para siya. Nasa baba na ng pangalan ko yung strand. So, lalagyan na natin siya ng CSS codes na magde-design sa name ko at sa strand ito. So, una, lagyan natin siya ng panglagay ng class, which is both paragraph or yung H1 to H6. Sa piece na to, I'm gonna use H2. Then, lagyan siya ng class upang ma-separate sila ng coding na CSS. Kasi kapag isa lang yung ginamit, which is yung body, madadamay pareho and yung stack. So, goal ko na ma-separate both. So,
classify natin yung class as student and yung h2 as trad sa class. Then, the head, let's code yung CSS by using paggamit ng styles tag. Pwede na naman magamit yung CSS sa mismong code or maggawa ng setting para ma-activate yung CSS. Pero sa instance ito, gagamitin mo within the same HTML file na CSS. Tag, is next time lagay ng CSS tag. So, unahin natin baguhin yung background ng mismong webpage. So, naunahin natin i-design yung body. Hindi mo bago yung words kasi may nakaspecify silang classes. So, kaya mababago lang is yung design, yung background, yung body, tapos yung mga hindi na-specify na classes, mababago din siya. So, babaguhin natin yung background color niya. Let's say yellow. Then, kapag refresh siya, maging background color niya. Pero hindi na bago yung text kasi na-specify yung class niya. Ayan, kapag na-specify yung class ng CSS is ganito. Una, ilagyan ng period, then yung class name. So, sa student, ang mababago nito is then brackets. Then, pwede mabago yung text style, text size, text color. So, let's say, font family, itag sa font style, then ilagay natin ng Soko 1. Shoutout kay Jeric na kakuha sa kanya nakuha itong font style na to. And font size na 30, color na gray, white, and then text shadow. As suggested, mati-change na ito yung shadow. Yung 5px at yung width and height yung shadow. Then, yung color. Kailangan siya ilagay sa hexagonal value, which is not 0. So, ang mabago na itong kulay will be black. So, ganito siya. Ganito yung magiging kalalabasan. Then, try natin ito sa H2 class. Ganun din ganun din changes. Marami pang pwedeng bago within CSS sa text. Pero ito lang muna. Ilagay ko color blue and then text shadow na trouble nung nasa FF0 and apat na 0 is equivalent to kulay na. Pwede maging kalalabasan. Hyperlink reference tag. Ang nakalagay dito sa gitna is yung parang labor text na pang direct nung channel link. So, lagay natin to subscribe to my channel as we all should. Subscribe to my channel. I post slow reverb edits and great edits. And, dito natin ilalagay yung link. So, punta tayo sa aking YouTube account. Kunin natin yung web link niya. Then, i-enclose natin siya dito. Yung E, pwede siyang CSS, kahit walang class. So, measure natin is yung font size niya. I-change natin ito sa pretty.
So, after nito, ito na siya. Pag pinindot to, magdadirect na yung text sa aking YouTube chat, which is ito. So, isasagot ko yung mga guide questions na binigay ni Sir Galvez pertaining sa activity na to, which is yung uniqueness, yung history ko about this tutorial, and yung nagbe-benefit ng video na ginawa ko. So, ang uniqueness nito para sa akin is first time kong maggawa ng tutorial video as nung better part ng last year and last few months is that puro ako slow vids or slow editing ng videos ko ng mga existing songs, kagaya ng mga Lani songs na yung most watched ko is a song of it, yung 13. Then, as of like a month ago, is nag-start akong nag-upload ng mga gameplay videos ng Pokemon and isang Among Us alongside kay Arius na kakaiba siya sa akin kasi first time kong mag-explain ng something about sa ginagawa ko or something din na may kinalaman sa strand na currently meron ako. Ang next guide question is yung history ko within the video or yung tutorial is that since elementary is may awareness na ako about sa HTML. Natuturo na kasi siya sa school ko since elementary. Despite mga basics lang siya kagaya ng mga HTML tags, wala pa masyado yung CSS and JavaScript. Tinuturo lang niya is mga HTML tags, head tags, title tags, body tags. Then yung mga header, footer, paragraph tag, H1, H6 tags. Iyon din siguro ang nag-lead sa akin na mag-pursue ng IT Maudi in senior high school. Although parents' choice siya, choice ko rin naman na mag ICT or web altogether. So, kaya parang strength sa akin sa programming is yung HTML. And lastly, ang magbe-benefit nito ng video na ginawa ko is yung mga pursuing na elementary students na or junior high school students na gusto mag-take ng programming, gusto mag-take ng senior high school na strand or college course about sa computer programming. Gusto kong magawa tong video na to upang mabigyan ng simple na knowledge yung mga kabata sa akin na magkaroon ng idea about sa programming. So, ayan. Thanks for watching. Like, comment, and subscribe dahil nag-upload po ako ng mga gameplay vids and probably maging major part na yun ng channel ko. So, bye-bye!